Good day mga kagabay, Bicol Tour Guide po. Join me on the second part of my video validation tour, Siram Pagkaong Bicol Nun. It's a circuit validation tour for Bicol, especially Albay Province culinary tour. Join me as we explore Bicol's best culture and gastronomical tour circuit validation. Thank you, Department of Tourism Regional Office 5, for the opportunity to explore the Bicol's best culinary tour. Ito po yung exodus, okay? From Kansawa, and because of the threat or the eruptions happen, tapos yun na nga kasi parang Ginger. Yung ginger natin. Kamukha yung ano eh. bawang. Tapos, garlic. Then, our... golden sibuyas. Tapos, inuuli lang natin ng konti yung ating balaw. Sa Bicol Urabang. ito ka aramang. Aramang. Tayo ka. Nilalagay na daw po yung tinapa, guys. Nilalagay ko na ito yung Tinapa Bicol Express. Ang menu. Survive naman kami kahit sa paano. So, ano po, ngayong pandemic po, handle pa namin yung parang yung
roasted na pinaka-mix. Bakit po tinapan? Iba po dahil pang roasted, is ano po sila ng tinapan. Yan po. And then, of course, po yung ating buko capsule, twist ng capsule with gata. Nandiyan po for tonight, sisig pusit po. Maikot po tayo ng dagat, so mayaman po tayo sa mga yung nasa sisting plate po, ma'am. Meron din tayong ginatang samtol, of course. So, kapisado naman natin yung ano. And then, bahay po salad. Again po, yung mga gulay po na naandyan, lahat po yan local vegetables po. So, ginaling natin, nagkaroon tayo ng likod ng ating kantang bahay po para pagka siniserve namin, kahit yung ibang tables, naaalala nila, yung nga, bahay po pala, parang nawala na po siya sa atin. May kulang pa po, dinuguan, partner po dapat with pansit bato. Pansit bato, as we all know, is our local pansit from Bato Cansur. Masarap po siya. Ang tawag po namin dyan ay halo. Hinahalo yung pansit bato tsaka dinuguan, and then pinapatakan po ng suka na medyo may konting anghang. Okay. So, meron pa po, grilled tahong. Again, dahil palibot po tayo ng dagat, so mayaman po tayo sa mga pagkain galing sa dagat. So, enjoy your meal. Okay. Pink lemonade po yung drinks na Camarines Norte, we have the piña. Camarines Sur po, actually dalawa ang pwede, latik and tinutong na bigas. Camarines Sur po is cacao, carmelado for masbate, pili pork, sorsogon, and albay. Ang bida po si albay kasi apat siya. So we have levels 1, 2, 3, and volcano level 1. Wow. Pabek. 2 seconds na. Ayan. Level 4. Volcano. Sige, sige. Kaya. Wala, parang wala lang. Hilig ko sa sili. Kaya. This is Bicol Tour Guide. Thank you for watching my video. See you in the third part of Siram Pagkaong Bicol nun. Diyos mabalos sa Indugabos.